Guys, welcome to my channel. This time naman gagawa tayo ng refreshment. Yeah, ang gagawin ko ay ang lemonade, strawberry lemonade. Ang kailangan ko ay isang tasang strawberry, isang tasang lemonade juice, fresh lemonade juice. Nagawa ko na, tapos tubig, tapos ice, at saka sugar. So, first, ang gagawin ko ay i-blender ko yung strawberry. Ice. Para ito sa aming hapunan. Tapos, lalagyan ko siya ng 2 tablespoon of sugar. 2 tablespoon of sugar. Tapos lalagyan ko siya ng tubig. Tapos i-blender natin. You're ready? Na-blend ko na siya. Now, i-mix ko yung 1 cup of lemon juice. Tapos, lalagyan ko siya ng half cup of sugar. Say 1/4 to, so I'll put it twice. Parang marami siyang sugar, guys, pero yung lemon naman kasi masyadong maasim. So, okay lang siya. Basta, you know what you're doing. Tapos, lagyan ko siya ng first 2 glasses of water. As you know, 500 ml contains 2 glasses of water. So, i-mix natin siya. Tapos, ilagay natin ito. Simutin ko kasi sayang naman. Lagyan natin ng tubig. That's it. Chichel ko ito before serving. And I'll be cooking more. Okay, guys. Thanks for watching. Bye.